sa mga nag-effort para magawa ito. Sana huwag tayong mapagod na tumulong pa alang-alang sa ikakaunlad ng siyudad ng Iligan at kapayapaan ito. Maraming gumagawa sa amin. Thank you, sir, for the very warm welcome remarks. And now, let's proceed with the presentation of the former violent extremist to be presented by our OIC City Intelligence Unit of Iligan City Police Office, Police Major Ferdinand J. Distua, sir. To the members of the Eclipse Committee, our friends from the media, and other guests, good morning. This morning I would like to present to you the two former violent extremists who are members of the Maute Group, a local terrorist group operating in the provinces of Lanao, who decided to withdraw their allegiance from their group and return to the fold of law. So I request Ahmad and Orak to please stand. May I request our friends from the media to please clear the opposite percent. Thank you. So these are our two FBs for this morning. So thank you very much once again. Good morning. Thank you, sir. Before we let them sit, sir, there is a sila, sir, for the oath of allegiance. So we now come with the oath of allegiance to be conducted by our OIC City Director of DILG Iligan, Ma'am Maria Daniot. Ma'am. Maghangiyoon si Aslani at Napak Adakla, Magid, Magbuhay, Baltuas. Dili mo sa, atubang lang mo sa ato ang audience. Ato na, doon kayo? Sige. Tapos, while they take their oath of allegiance, I would like to request everyone to stand. Para makita nila no, yung suporta natin dito sa gobyerno, I would like to request everyone po to stand. And pakitaas po ng kanan ng kamay. Panunumpa sa katapatan. Repeat after me. Ako si, state ang pangalan, dating miyembro ng grupong Dawla Islamiyya Maute Group na nakipaglaban at nakaranas ng pakikidigma laban sa gobyerno at kapwa Pilipino pagkatapos na matuto at magising sa mga kasinungalingan ng teroristang grupo, ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating pamahalaan sa paggabay at pagmulat sa akin sa katotohanan upang talikuran ko ang bayolenteng pamumuhay na ipinamulat sa akin ng teroristang kilusan. Simula ngayon, ako na naging parte ng armadong pakikibaka ng teroristang grupo ay nanunumpa na magbabalik loob sa ating gobyerno at taos-pusong susunod at magpapakumbaba sa mga batas ng Republika ng Pilipinas
at tuluyan ng itatakwil ang mga mali at mapanlang na turo ng terorista. Ako'y nanunumpa na magiging produktibong miyembro ng komunidad at mamumuhay ng mapayapa at tahimik at makikilaho sa mga programa ng gobyerno at hindi na muling sasali o susuporta pa sa armadong pakikibaka na isinusulong ng teroristang grupong Dawla Islamiyya Maute Group. Kasinahan nawa ako ng may kapal. Congratulations sa daghang salamat. Thank you, ma'am. Thank you, sir. You may now take your seats. Sirs. We now come with the distribution of food packs. We request our Honorable City Mayor Frederick Siao, sir, to lead the distribution of the food packs to our surrenderies, to be assisted by our City Director, Sir Estrada, sir, by our Deputy Commander of 2nd Mechanized Brigade, Sir Batayula, sir, and our City Director of DILG, Ma'am Maida, Daniot, ma'am. Thank you, ma'am, sirs. You may now take your seat. To continue with our program, let's hear the message of support by the commander of the 2nd Mechanized Infantry Brigade, Philippine Army Police Brigadier General Ray V. Alemania, to be delivered by his Deputy Commander, Police Colonel Charlie Main F. Batayula. Sir, sorry, sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magtiya, kita, nakano lang. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po pong batiin una sa lahat ang pinakagwapo at pinakamasipag na minamahal nating Mayor ng Iligan City, Honorable Frederick Siao, sir. Kuya. At ang kanyang napakaganda at masipag din na DILG City Director, Ma'am Maida Daniot, ating ever-present na Police City Director, Police Colonel Dominador Estrada, at ang partner natin na napakabuti, nakakabait na African, Sir Jun Pakatay. Mga kapatid po natin sa media, mga kapatid natin sa Philippine National Police, at ang dalawa nating nagkaroon ng kaluwanagan at membro natin, former extremist group na ngayon ay nagbabalik sa ating society, si alias
alias Ahmad at Orak. Sa ating lahat, magandang umaga po. Natutuwa po kami kasi napaka-supportive po ng ating local government unit. Actually, yung Executive Order 17 ng ating Pangulong President Rodrigo Duterte ay ipinagpatuloy at ipinalawi ng ating Pangulo ngayon at Commander-in-Chief namin na si President Bongbong Marcos Jr. Binigyan pangil nila yung etong Executive Order 70, yung ating LCA na ngayon ay sumusuporta rin hindi lamang sa mga communist terrorist group, pati na rin yung mga ibang pati na rin sa ibang grupo, armadong grupo, lalong-lalo na sa mga extremist group. So kami po sa 2nd Mechanized Infantry Magbalantay Brigade sa pangunguna ni Brigadier General Ray Benaflor Alemania, ang aming brigade commander, are really glad because other violent extremists have surrendered to the folds of the law. The 2nd Mech Brigade supports the undertakings of the Philippine National Police and other agencies, especially the Department of Interior and local government, and our local government units, led by our very superb and napakasipag pong Mayor, Honorable Frederick Siao. As part of the broader efforts of our government, our national government, to reform them and to give them normal lives. Kaya nga, hence, meron tayong mga livelihood na pinisend sa kanila-kanila. So if we in the military would not miss these opportunities to show and make them feel our sincerest support. We know that violent extremism and radicalization, violence in various areas are of great concern of the community, especially here in Mindanao, wherein these groups continuously recruits Christians, Muslims, na mga brothers natin and sisters to carry out extremist propaganda, sabotage, and attacks, and bombing, particularly in crowded areas. On the part of the security sector, kami po sa AFP at sa mga kapatid natin na Philippine National Police and other law enforcement agencies, we cannot do it alone, and we need the help of each other, other stakeholders, other government agencies, to meet the needs and listen to the concerns of these extremists or these individuals. However, the local government units, religious sectors, and different key leaders are vital resource in bringing about positive, constant change and developing long-term solutions to extremism and radicalism. We in the government are essential to the success of countering this violent extremism and developing, building peace at the grassroots level. If there is just the right education for them and enough livelihood, they probably won't think of joining radical groups. So all of us in the government, in the private and non-government organizations can contribute to meet the needs and bring the delivery of basic services to this marginalized sector. Again, on behalf of our brigade commander, we are so grateful for inviting us to give a message of support regarding the presentation of former violent extremists. The 2nd Mechanized Brigade is always here, especially when called upon and whenever peace in our area is discussed. On a personal note,
I really would like to thank these two former violent extremist surrenderies because they know that they cannot run away from the law forever. Sabi nga, walang forever. And at least naliwanagan sila na bumalik sa folds into the society. Naliwanagan sila para to be with their families and to live their normal. Nakita nyo naman kung how the local government as well the national government is really bent bigay ng sa ating bansa. I hope we continue what we have started for our country. So, lagi ko sinasabi sa mga messages namin na bayaan nyo akong mag-iwan ng isang talata na nagmula sa Quran. 36:58 na ang kapayapaan ay salita na galing sa mahabaging Panginoon. Sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat at naway pagpalain po tayo lahat ng buong may kapal. Wassalam po. Thank you, sir. Colonel Fireman A.F. Batayula, sir, for that message of support. At this point, may we call on Police Lieutenant Rodel S. Dasmariñas, Intelligence Group Counterterrorism Division for the presentation of firearms. Good morning, sir, everyone. Actually, itong presentation of firearms, kasama po ito sa demilitarization actually ng firearms. Kasi ito nasa program. So, merong itinabigay sa akin ng director namin, si Police Brigadier General Andrew Licaya, na ganito ang sabihin ko. So, this demilitarization of firearms refers to firearm delivery made incapable of performing its main purpose of firing a projectile. So, dapat ito, i-distract na natin. Yun ang demilitarization. In this event, itong nangyayari ngayon, in program, was only ceremonial for us. As the PNP and the AFP in general follows a procedure or protocol in weapons disposal, which involves burning of opposite firearms or weapons na itong ginagamit nila para hindi na mapakinabangan. Meron pa nga iba na ipinapasagasak pa sa pison. Pero hindi natin alam kung ano ang mangyayari dahil ito-turn over natin ito kay Estrada, sir, for your disposal. Kung ibibigay ba natin sa crime lab o ano na yung nasa discretion mo po, sir. Anyway, this surrender and achievements greatly impact the local terrorist group's capability, thus significantly reducing their ability to commit atrocities in Lanao provinces, particularly here in Iligan City. So now, ladies and gentlemen, in behalf of our Director, PNP Intelligence Group, Police Brigadier General Andrew Licaya, the demilitarization of these firearms is considered done. So thank you and good morning. Thank you, sir. Police Lieutenant Rodel S. Dasmariñas, sir. And now, ladies and gentlemen, let's hear the message of our very supportive and beloved City Mayor of Iligan City, Honorable Frederick Siao, sir. Thank you very much. Member Pakistan, ang una sa atong City Director, si Sir Ador Estrada, sa atong City Director sa PNP pala, no? Sir, at saka sa DILG, si Ma'am Maida, Daniot, sa ating Deputy, pinakagwapong, pinakagwapo at pinaka-aktibo ng Deputy Brigade Commander ng buong bansa. Na-assign dito sa Iligan City, si Sir Colonel Charlemagne Batayola. Sa ating mga kasama, si Colonel Pakatan, Major Destua, Lieutenant Dasmariñas, sa ating mga surrendery, sa ating mga kaibigan sa media, for those PNP present today, this morning, and others, sumakausap pa may tayo. Well, as the mayor of the city, no, I would like to extend
an open arm to receive the members of the terrorist organization who voluntarily surrendered and embraced peace. We see the effectiveness of the local peace initiative being pursued by the LGU, the PNP, the Philippine Army, as well as the DILG. This is a collaborative effort among law enforcers, government agencies, and other stakeholders, sharing a common goal to end violence in communities towards nation building. Kailangan combine ang efforts para makabot ni nato ang pangandoy natong peace, no? And I would like to congratulate Lieutenant Las Marinas. I believe medyo hindi to one day lang nakuha mo. I think this has been prepared for the past 2 years, no? Bago sila nag-surrender ngayon. Together with the PNP and AFP, as well as DILG, we will track the progress of their way of living. Meron ako nakitang ikip na pinakita sa akin ni Ma'am Maida, at sigurado tayo, no, sa mga surrendering ngayon na kayo ay mabibigyan ng tawag na to sa Binisaya papuhunan, no, to start a new life. So take, sa akin lang, make the most out of it, and I believe you made a good choice, no? Sakto ang inyong gibuhat. And then as always, no, ang approach natin, we will like to convince more of your fellow tawag natin yung mga fellow kasama natin sa organisasyon natin na to look into, no, try to convince them to go back to the fold of law, the folds of the law, assist them, and again, tagaan natin like fresh start. Sana ma-convince pa natin, kasi para sa amin dito, mas maganda tayong peaceful tayo lahat, no? At we can live together happily. And then I hope that the PNP, AFP, the religious sector, and other members of the community will channel their initiatives and support this peace endeavor, so that we can all together work for a peaceful environment. So again, to everyone present, this is a great day for all of us here in Iligan, and again, hoping, sinasabi ko palagi, sana magkakaroon pa ng maraming surrenderies that will keep Lanao del Norte, Lanao Sur, as well as Iligan safe for all of us. So again, thank you very much. Salamat. Salamat sa inyong duha na nakadesisyon mo na bumalik sa the folds of the law. Thank you. Thank you, sir, for a very comprehensive and motivating message. And that concludes the first part of our program. Together as one, we can make a peaceful and safer Iligan, asinso Iliganon. Thank you. So we will now proceed with the second part of our program, the press conference. Before we start, Sir Siao, Sir Estrada, Sir, we have 6 media personalities present today. We have Sir Richel Omeo from Inquirer Brigada News FM. We have Ma'am Marlene Manos from the Rappler. We have Ma'am Bonita Irma from the Manila Bulletin. We have Ma'am Roxanne Arevalo of City Information Office. We have Ma'am Dandy Macarambon of Radyo Pilipinas, and Sir Giner Cabanday of RMNDXIC. Present ba sa PIAA ni representative from the PIA? Wala, no? Okay. So before we proceed, may I remind our media personalities to please state first your name and then your question, and then
would like to request to limit your question into two, one question and one follow-up since our personalities here are very busy. Sila na pa na sila yung mga sumusunod pang mga activities. So let us start. Before we proceed to press con, the usual ma-witness na as a journalist, ceremonial turnover sa kaya, is it possible para mas significant? Okay. Mo na usual protocol ko na. So may we call on again, Sir, Police Lieutenant Dasmariñas, sir, to present the firearm. Ceremonial Proper turnover. turnover of the firearm. Pababa na eh. Sa may turnover eh. Sa imo, Mayor, from... sir, okay ra ka kung ma-expose imong dagway kay wala na naman kasi unit. Dito lang kasi. Ayan lang sir kay ma-expose. Walay labot ay lang duha kay normal na ang military and PNP personnel nga Colonel Batayola sir. Okay. Si Colonel pwede. Okay ra, pero katong duha nga galihok bawal kay ano ka. Sige sir, game. Sabay ko ano sabay. Sige, i-turn over ka na masaya na. Ano yung sulod eh? Then, the 45. Sabi lang magundak, sir. Papa. Okay. Dahil po yung nakuha mo sa C3, so? Lahat po to, sir. Magkasama yung... Okay. Thank you, ma'am, sir. Requesting everyone to please be seated again so that we can proceed with our press conference. Okay, once again, may I remind our media friends here to please, we will just limit your question into two, one question and one follow-up question. Okay. So the first to ask question, may we call on Sir Richel Umelser of the Inquirer Brigada News FM. Sir, and sige, sir. Good morning, to our Mayor May microphone, sir. Siao, May microphone. Maida, of course, Colonel Estrada, City Director, and Colonel Batayola. Sa amin. Slow po rin eh. On. Hilo na. Mamugulis mo good morning once again. I'd like to address this to Police Colonel Dominador Estrada, sir, our City Director, sir. Bukas, September 1 is the opening of D&D Festival. Anong mga pinaghahandaan natin in terms of security measures sa buong Iligan? Actually po, nakaplastar na po yung security measures natin tungkol sa opening po ng night market bukas at saka yung DILG Festival. For the last 2 days, comprehensive po pinag-uusapan ng Philippine Army, under security forces at ng Iligan City Police Office yung mga hakbangin para mas lalo nating mapanatili yung kaayusan at kapayapaan sa mga parating ng mga major activities natin. And ina-attend din po natin yung pagdating ng mga
augmentation galing sa regional headquarters para mas lalo natin mapaigting yung pagpapanatili ng kapayapaan sa Iligan. Kay Mayor Siao, sir, wala na ba'y pagkulang, Mayor, sa imuhang support sa PNP and the rest of the force multiplier and the military in terms of security measures while we are about to celebrate the month-long DILG Festival? Well, unang-una, indeed, this is a challenge for everyone. Dili siya challenge lang, dili yung problema sa LGU. Kita lang ang sole responsible na ining ato ang pag-secure sa Iligan. No, that's why we have the PNP on hand, which is the main, I believe, the main frontliner, no, sa kaning security response dili mismo sa atong syudad sa Iligan. And I believe that with the support of the Philippine Army as well with other force multipliers na naalinin na basihan agencies basihan na based din sa Iligan, I believe that everything will be we are in good hands. And hoping that kanimong pagpahigayon isa ka event like this, which has wala may tapusan the last 2 years. Well, we need everyone's cooperation, especially from the citizenry, mga members community nga kinanglan po igmat or kaning ingon natog kinanglan kebalo sila mo observe and let us not react immediately without validation. Kaya usahay mahulog naman hinon tungkol sa social media karon na puro na lang fake news sa manggawas. And hoping also that that we frank with this, that our disgruntled members of the community dili po maghimo og mga storya or kaning mga news nga makadugang nga makapanik sa atong katawhan din sa Iligan. So again, this celebration is not for me alone. This celebration is not for one particular area of Iligan alone. No, this is for everyone. Para ni sa tanan nga celebration. So we need each and every members of the Iliganons to be cooperative in order successful ang atong pagpahigayon at the same time sa pista and the same time masecure nato ang atong syudad. So can we adapt, you made mention, can we adapt this byword, Colonel? Igmat Iligan. Okay, thank you, sir. Thank you for that question. And now, may we hear from a question from our City Information Office, Ma'am Roxanne Arivalo. Ma'am. Mamutala lang kami, sir. Taga saan po ba yung dalawang surrendering natin? Why have they chosen to surrender here in Iligan? And secondly po, kay Maida, ano po yung, I don't know if tama po bang itanong sa inyo, but ano na po update ng mga nauna na pong nag-surrender sa amin? So, first question is addressed to Sir Estrada, ma'am. Okay. Sila po ay taga Lanao del Sur. Pero isa sa mga operations nila is kasama po ang Iligan, Lanao del Norte, Lanao del Sur. Kaya, at ang Iligan po naman open arms po na tinanggap sila para lang mas lalong nabigyan sila ng pagkakataon din na ma-enjoy yung normal na buhay. Hindi yung nagtatago o kaya gumagawa ng hindi maganda. Pwede ko lang ihirit, sir. Bakit ngayon lang sila? Actually po, hindi po kasi ganun kadali. It takes months, years sa pagpukumbinse. Pinagtulong-tulungan ko ng intelligence group ng PNP, ng NGO, ng Philippine Army para
may isa katuparan ito. So, ilang months din na kinumbinsi na para bumalik dito sa propelled law. Kaya ito po na isang katuparan nga dahil sa pagpupursigi ng bawat isa sa atin dito. Pagtutulong-tulungan ng bawat miyembro ng DILG, LGU, PNP, SP, at saka yung komunidad nila. Thank you, sir. We will now proceed with the second question. To Ma'am Daniot, ma'am, the status of yung mga ibang nag-surrender. Okay, good morning, no? In Iligan, we already had 42 former rebels, FRs, na first time niya itong FDs, no? Mga FRs, meaning to say they are from CPP, NPA. Tanan naman naka-receive og assistance except for 7. Adunay 7, unom ani amo nang gi-reprocess, meaning to say gi-resubmit namo ang mga dokumento, no? Apparently nalang mga kakulangon diay nga dokumento nga wala napasa because we need to enroll them to the system natay gitawag nga e-clip information system nga atong ginasulod ang ilahang mga pangalan aron matagaan og kaning assistance, no? So it's a system na so amo lang gi-process otro ang ilahang mga dokumento, and then adunay isa who surfaced last 2021 pero wala pa di ay siya dili nato makita ang ilahang JAPIC. May isa sa requirement na good ang Joint AFP and PNP Intelligence Committee nga certification. So na isa nga ato ang gihulatan lang ang JAPIC pero ang nag-process ni ani taga Lanao del Sur man, no, coming from the 51st IDK na transfer man sila. So amo lang tong gihulatan kining 7 ka buok mo ni atong ongoing nga process. They are FRs, no, former rebels. So karon kaning duha muagi na sagi sila og proseso katong giingon ni Mayor ganina nga enhanced comprehensive local integration program, although naatay ginatawag nga immediate assistance unta nga madawat nila pero dili man nila no nga madawat diretso nga upon surfacing. Ang ato is iproseso kay kinahanglan nato i-validate nga kini ba ang mga nag-surrender wala ba nakadawat og the same assistance or wala na ba nahimong beneficiaryo sa una. Ato sa nang i-validate and then we will wait for the joint AFP PNP certification, Intelligence Committee certification nga nagpamatuod nga legitimate gid sila nga miyembro. Ato nang gahulatan and then ato na sila i-profile aron nga makadawat sila og kanang necessary assistance under our e-clip program. Okay, thank you, ma'am. Now, let's proceed I would with... like to add something. I would like to add. Kanina, tinanong yung sagot ni Colonel Estrada. Siguro, it took them a longer time to process the surrender. It so happened that I believe 2 weeks ago, medyo na-set na yun eh. Hanggang today, yung ceremony. But I believe that this ceremony comes with a parang itawag na to, may significance eh. Because tomorrow is the start of the fiesta celebration, September 1. And it shows that hindi naman siguro magpapapress con si CD dito kung di sila preparado, correct? So it shows that our PNP is on top of everything and is 100% that nothing will happen this coming fiesta, this month-long celebration. Tama ba? Marag, although timing lang siguro, pero it shows confidence. Karong adlaw nila gi-present ang duha ka surrendering to show to the whole nation that we're presenting them today because we are ready for the month-long celebration. And this is a challenge, Colonel. Challenge to hindi lang sa mga present ngayong araw, but sa buong PNP as well as the mechanized brigade na may hawak dito sa area natin. Sa lahat ng mga force multipliers natin, mga national agencies na dito din, let's siguro challenge them. I believe that sinabi mo kanina, you had a comprehensive meeting 2 days ago. So
let's hope nothing happens, no? Let's be frank about this. Na kung naman gani mga plano nga dili maayo, mapakgang na, no? Og let's hope for the best, no? That for this, kasi this is the first fiesta celebration nga open na sa public. So tama pa, Colonel? Challenge natin, kaya ba natin gagawin? Sa pagtutulungan po natin, kaya natin ito. Thank you. Thank you, Mayor, for that. So let's proceed with another question from Ma'am Dandy Macarambon of Radyo Pilipinas. Huh? Ayaw to kaya ubat. Sayop niya kapunit na microphone. Good morning, Mayor. Good morning, Sir Dong. Good morning, Maida. Good morning, gentlemen. Sa amin na ng mga yung pwede na makakuha o statement from the surrenders po. Kung unsay nakatukmod sa ila, mo surrender, then gamay siguro nga kasi natian nila na what nila ganahin mo na finally, naka-decide sila nga mag-surrender. So maybe, makakuha na gamay statement sa ila, pwede maka. Ma'am, hindi na rin pwede Tagalog ba kaya Marano? Tagalog na lang, no? Tagalog. Pwede kayo makabigay ng konting pahayag kung bakit kayo nainganyo na sumurrender, tsaka konting ano lang siguro experience niyo hindi kaaya-aya, kaya naka-decide kayo na mag-surrender. Please pass. Kaya namin naisipan na mag-surrender kasi gusto na namin magbagong buhay at saka gusto namin mamuhay ng tahimik. At naisipan namin mag-surrender dahil naawa kami sa aming mga pamilya kasi naipit din sila sa nangyayari sa amin. Sa Marawi. Nung sa Marawi, nung nandun kami na mga 3 buwan kami pumasok doon, nandun na kami. Naisip namin na lumabas na lang kasi na marami nang namatay at saka yung mga kasama namin namamatay na rin. Kaya nag-usap-usap kami na lumabas na lang. Kasi naisip namin yung mga maiwan namin pamilya. Anong pangalan ng grupo nyo? Downlines kami ay yung Maute Group. Ano pangalan niya? Marami pa kayo doon? Marami pang makasamahan? O marami. Maraming kami kasama doon sa loob. Kaya lang yung iba, yung hindi nakatis, lumabas. Tapos yung iba, nasa hit na doon. Ba't naisip nyo na dito mag-surrender sa Iligan City? Matagal na namin gustong mag-surrender. Kaya lang, inisip namin na baka madilikado yung buhay namin. Kaya lang, nang makilala yung si Robin at si Cedric at kinumbisi nila kami na gawin talaga na mag-surrender. Kaya nakapag-isip kami na mag-surrender na lang dito sa Iligan. Ito, totohanan na to? Wala na kayong plano magbalik? Wala na. Kasi naawa kami sa mga pamilya namin. Ano yung alias mo? Si Ahmad. Ahmad. Yung kasama mo? Si Orak. Orak. Ahmad Orak. Okay. Thank you. Thank you. Okay. So, let's proceed with the next question. Kumusta ko ikaduha? Sa ikaduha po, ma'am. Gamay na makain. Sige, sige. Anyway, mangutahan ako, Ma'am Maida, Mayor, how is LCAT doing now since na-mention ni Mayor Ganda ang police, no? Ang ito yung pata under executive order under sa Microphone, kaya ma-record yung mga statement. Okay. I think like if you po under sa executive order number 79 po. 70 is the LCAT po. So, kumusta po ang karon sa pag-uma-administer
administrasyon na may mga bagong mandato naman tayo City LPAC po, di ba? CPS. Okay. So far, no, ang ato ang EO70 nga kaniadto gilagdaan sa ato ang presidente PRRD, gipadayon man nato ang mga programa under the Executive Order 70. In fact, aktibo ta karon diri sa Iligan, no, sa pagpatuman aning EO70. Bago lang nato gi-reconstitute ang ato ang ICLIC committee kay para nga ma-assist gid nato properly ning mga nag-surrender nato FRs and FBEs. And kamulusad ta ang ato ang grupo karon nga gitawag nato Bitul Community Support Program Core Group, nag-adto karon sa panuruganan o kalilangan, no. Nagpadayon kita og paghatag og serbisyo sa ato ang mga katawhan pinaagi ani ang RCSP. This is still under the EU70 na programa. Walay mga siguro i-enhance lang nato ang mga programa, but so far gipadayon ni sa bag-o nga administrasyon karon mo na nga gapadayon sa dinhi sa ato ang mga pagserbisyo dinhi sa Iligan under Executive Order 70. So wala tay mga kabaguhan pa karon. Siguro ang ato lang gi-expect adunay mga enhancement, no. Ang ato lang pong gipaabot nga hinaot madungagan tong pondo na matay gitawag na support to barangay development program. Ang ato ang barangay Dalipuga nakadawat ning 4 million under the program, still under EO70. Aduna tay upat ka barangays karon nga ato ang undergo og immersion, ang panuruganan, Kalilangan, Mainit, and Rugomon. Kaning upat, no, ato ning panikamutan nga makadawat pud sila og SBDP. Kani adto 20 million man ni siya, pero tungod aning medyo ni gamay ato ang pondo sa national government nang ibong 4 million, pero ato ning ilabi sa bagong administrasyon na mabalik kung 20 million na madawat kada barangay para suporta nato sa ato ang mga barangay, especially conflict affected na mga areas. Thank you, ma'am. So we will proceed with the next question from the Manila Bulletin, Ma'am Bonita Irma. Ma'am. Ang tanong ko sa ato ang nakakasurindiris, kung sana, gaano na kayo katagal member ng Dawla Islamia at saka anong ginagawa nyo, anong participation nyo, especially doon sa nangyayaring Marawi Seeds? Yung participation namin sa Marawi Seeds, maglatang na kami sa harapan. Kasi yung kasama namin na si Budweider, siya yung hindi namin na pumasok sa Marawi. Saka doon yung participation namin doon sa Marawi. Kasama lang kayo, sama-sama lang. Sama-sama lang kami, pero kami yung kasama namin ni Orak, tatlo kami dun sa sa may Lilod. Tatlo lang kami kasi nakaiwalay kami nung pagkaan ng gera. Tapos umalis kayo doon. Umalis kami nung mga 3 buwan. Kami dun sa Hato. Thank you. Okay. Thank you, ma'am. For second, next question from our Rappler, Ma'am Marlene Manos. At the last but not the least, from our RMNDXIC, Sir Giner Kabanday, sir. Good morning sa tanan. Maida akong question. Ma'am, so may sa iyo, sa inyong ihatag ng mga kaning ayuda sa mga surrendeers, masustain ba siya or kaisa lang bunda? Ikaduha, sa inyong pag-monitor na abay ni surrender pag bumalibalik ni hapon? Thank you. Okay, sa una ni mong pangutanan, no, more on the sustainability sa ato ang mga ayuda. Okay, para sa kasayuran sa tanan, no, under ICLIC program na ang sila madawat nga upon validation kung matunan nga legitimate nga member sila, no, ang ilang madawat is immediate assistance morning 15,000. They have the livelihood assistance amounting to 50,000. And na sila yung reintegration assistance na mag-process sila sa ilang mga ID, kaya wala man sila yung mga ID, no? Atong ina-assist sila nga mga papeles at dokumento nila, ng mga
gakwaon sa gobyerno na ihatag na 21,000 and kaning firearms remuneration, no? Kung makita nga naa sa kategory ni ilahang firearms nga gisurrender, ang amount ani pinaagi sa ato ang PNP ang valuation ani i-times 2 ni siya sa gobyerno ang paghatag. So muni ilang madawat under ECLIP. As to the sustainability kung naa pa ba, we have various different national agencies nga gahatag og mga assistance. In fact, ato ang DSWD no na sila katong mga kaniadto pa nga nagsurrender ng mga FRs naa sila giandampod nga mga assistance karon na sa una raman to nag-surrender so na ilang gi-follow up kay para mahatagan og ayuda. So ang ato ang mga nagalain-lain nga national agencies ilang gihapon na amang gyapon sila programa no nga i-anchor nato dito ang ato ang mga sustainability ani mga FRs nato. And as to the monitoring kung naabay ng balik, dili ko makatubag sa pagkakaron no kay wala pa man ko adtong kaniadto dili po na ko ma-assess kung as katong mga kaniadto na abay ng balik po. Siguro ang ato ang PNP ang ato ang makatubag niini. But as so far as to the sustainability of giving or assistance to these FRs, ang pinaagi sa ato ang ECLIP committee na gitawag na monitoring and evaluation. Ato ning na monitor ang katong mga kaniadto nga nag-surrender aron na makita nato nga aduna bay kausaban sa ilang panginabuhian. Okay, natay monitoring tool po ana. Okay, thank you. And that wraps up our press conference. That concludes our press con. Thank you. God bless us all.